Yan, mag-post ka, pipicturean kita. 1, 2, 3. Come on. 1, 2, 3. Gagawin natin ngayon ang challenge na tatawagin natin most likely challenge. Most likely challenge. At kung sino ang may kagagawa ng karumal-dumal na krimen, siya po ay ating iluludlog sa napakalamig na tubig. So let's start, guys. Let's get this party started. Guys, let's start the challenge. Let's go, malamig. Ganito. Number 1 question. Number 1 question, magramdam ka. Who most likely doing mistakes? Hindi na yata challenge ko. Nag-uumpisa pa lang, pinapatay na ako. Sa kalabi po. Number 2 question. Who most likely like doing trouble? Most likely like swimming. Hindi ako marunong lumangoy. Bakit ako lumangoy? Alti kayo? Who's most likely Most beautiful. the ugliest? Bakit ako na naman? Hindi ko nga narinig yung question. It's not fair. Nagaganda ako dito. Who's most likely boyfriend stealer? Boyfriend stealer. Boyfriend stealer. Dahil yung galada to. Sa mogo niya. Ano daw? Ay, ganito ka lang. Ay, alam ko sa sandayan. Bagay kayo sagwa kayo eh. Okay. Hello mo na. Ayan, kaya ako. Hindi ako nag-iisip ng boyfriend. Who's most likely Sige, bakit yung ano sa akin? Hindi na tama ito nangyayari na to. Dayaan na to, dayaan na. Okay. Be honest lang kasi wait lang, ala pa. Malas ang clip ko ganito. Go na. Who's most likely K-pop fan? Masurayit. Wala kaya. Dudok-dok. Nakagante. Suwa ka. Who's most likely voracious? Matakaw. So, ayan guys, salamat ng maraming sa panonood po sa aking bagong vlog. Ayan nyo ko. Pag-out po.